Okay, balik po tayo. This text from 0926-624-2769. Again, from Marsuke, si Edna of Laguna. Pwede pala manahimik o mag-ingay ang mga senador natin basta may perang katapat. Wow! Inalis nila si Corona, pero kailangan gumalaw ang ating pero di nila napatunayang nagnakaw sa pera ng bayan. Pero sila malinaw na kinukurap nila ang pera ng bayan. Sorry to say, baka totoo ang chismis na nabayaran sila ni Pinoy. Ewan ko, I cannot comment at hindi ko naman nadinig yun. Pero the influence of the palace over the actuations of the Senate and the lower house was rather obvious kasi banat ang palasyo nun kontra kay Corona. And while a judicial process in the Senate, Senate Tribunal is taking place, banat doon. So siguro yung mga senador na gustong sumipsip kay Pinoy, di kailangan magpakita sila ng gilas. Okay? So, it's sad because then, lumalabas dito na ang politics natin is all about money. Wow! Nagsamasamba pala tayo sa altar ng sapi. Wow! From 0920-908-1319, from retired General Martin from San Fernando, Pampanga, magkano naman po ang MOOE ng Senate President? Alam po ninyo, I don't know if, and I don't have the specific breakdown of all those costs, although I have asked my staff to begin to research the cost of running the Senate. A number of years ago, I remember when we did a study of this, the cost of running the Senate then, this is about 4 or 5 years ago, was over 4 billion pesos per year, in 1 year. And they were responsible for passing something like 4 or 5 bills during the whole year. So pag tiningnan mo, kung nagpasa sila ng 4 o 5 batas, tapos dinivide mo sa 4 billion na gasto sa Senado, ang mahal ng bawat isang batas na yun para ipasa lang. So, is it worth it? Well, you will have to make up your own mind whether having the Senate is worth it. Although there have been those who have suggested na siguro maganda, dapat ang mga senador not elected nationally, give them a constituency and give them an area of responsibility. Like, for example, either electing them either by province or by region. Para sa ganun, meron silang pwedeng pakialaman at hindi sila lahat nagpapanggap na pwedeng maging presidente at some later stage. Sabi nga nila, pagka na-elect ka sa Senado, tingin mo, pwede ka nang tumakbong presidente. Kanya maski na sino, talagang git-gitan para maging senador. Ay, naku, kawa-awa naman po ang bansa natin. From 0916-160-9425, from Sara Angkon of Dumaguete, Negros Oriental. Hello, good evening, Sara. Good PM, sir. Tama po ang inyong komento. Ang nakakalungkot lang, lahat ng tumatakbo sa politika, iba-iba ang kanilang mga plataforma at pangako sa mga tao. Pero pag nahalal na, napapako na lahat ng pinangako nila. Sana naman may kaunting kabaguhan ngayong darating na eleksyon. Haba, sabi ng isa naman, hala, bakit? Sineswerte ba tayo? Ayan ang tanong. Naihintayin nating magbabago ang mga motibo ng gustong tumakbo. Lahat talaga dyan magsasabi, gusto ko lang tumulong. Siyempre, yan ang kanilang campaign slogan dyan. Gusto ko lang tumulong. Tapos pagka naluklok, ang tinutulungan pa nila, hindi nila kasi tinapos yun, gusto ko lang tumulong. Ang gusto pala nilang ibig sabihin, gusto ko lang tulungan ang sarili ko at mga kamag-anak ko. Ganun lang pala. Kulang pala yung kanilang sinabi. Medyo hindi pala totoo. Well, I'm sorry that has to happen. Kanya lang dito, again, I go back. We must be vigilant. We must be informed, and we must make up our own minds and stand on what we have decided. Kung tama-tama, kung mali-mali, hindi tayo palilin lang sa anuman sinusulat dito, anuman sinusulat doon. Ang hangarin ko po, personal na ito, na ang tayo mga Pilipino ay mayroong kakayahang siyasatin ng isang issue and to judge rightly so that we know how to act in that circumstance. Alam natin kung sinong responsable dito at kung sinong responsable doon. At alam natin na pag yung dalawang yun, kapalagay mo, ay tumakbo uli para sa halalan, ay siguro anumang alok nila sa akin, pagka-rally, ako'y hindi sisipot. O
O kaya, sigurado, maski na sumipot ako sa rally, hindi ko sila talaga iboboto. Kailangang madinig ang alingaw-ngaw ng taong bayan para sabihin, enough is enough. Kanya dapat yan ngayong gabi, labas kayo sa bintana nyo, sumigaw kayo, madinig ng lahat, tama na, sobra na, tama na. Ayaw na namin ng ganyang klaseng pamumulitika. Tell that to your barangay captain, to your tanods, to your mayor, to your councilors, and to your governors. Malaman nila, it is time for that kind of a peaceful revolution by the Filipino people to revolt against all the corruption in this country being practiced by, kadami-dami tao. Be part of that revolution to say no to corruption, no more, no more, no more. Tama na, sobra na. Pero, umpisahan na natin sa ating sarili. Bakuran natin. Gawin natin ang tama sa ating bakuran. Linisin natin ang ating sariling bakuran bago tayo manghimasok dun sa iba. Para sa ganung paraan, walang masasabi ang sinuman. Okay? So, yan po, ng ating mga maraming mga tumatanong, ito pa yung iba dyan, no? From 0919-686-7982, good evening po. Dito sa atin sa Pilipinas, mga politiko lang ang yumayaman, ang bansa ay pahirap ng pahirap. It's time for a change. Kahit sa daang matuwid, marami pa ring kurap. Sunugin na yung mga buwaya sa government sa government offices. Ayaw mo kung ano mangyayari. Sabi nga nila, aba naman, baka pag tinanggal natin lahat ng kurap sa gobyerno, sinong maiiwan? Gandang tanong yun, di ba? Sino kaya ang pwedeng maiwan? Alright, from 0905-220-9525, mula po kay Lito sa Las Piñas, marami na dumaang eleksyon, marami na rin politiko na halal. Sabi nila, dapat magkaisa tayo, pero sila bangayan ng bangayan. May patayan pa. Bakit ganito pa rin ang Pilipinas? Marami pa rin mahirap, lalo sa rural areas. Alam po ninyo, one of the striking statistics na nakita natin, alam mo nang sinasabi, that since the end of the Second World War until today, and even before that during Spanish times, the number of poor in this country has not changed, about 70%. And that means there has been a tremendous failure of government and economic policy that has not changed that condition. Anong umiral? Yung mayaman ang yumayaman, pero yung kinikita, hindi bumababa sa mga taong bayan. Yun. Kaya nga nila, yun ang trickle-down effect pagka yan po ang nababanggit. And that means that the economic system is extractive. Yung parang minimina lang ng mga may kaya. At walang natitira para sa mga mahirap. Alright, from 0927-584-1388, from Lee Javier, more power. Good evening, Sir Ray. A big number of voters come from the less educated or even educated and not Catholics combined. How reliable are we in selecting effective and credible candidates? It differs from politics of yesteryears. I know that it differs sa nakaraan. No? Siyempre, ang tingin natin sa nakaraan, naku, ibang iba nun, mas maganda, mas tahimik, mas ganito, mas ganon. But that is really a wrong way of looking at it, and I'll tell you why. It will rob us of the power to do anything now. Kasi isipin natin, nakus, wala na, ayoko na, sawan-sawa na ako, bla bla bla. So, ang nangyayari, tinatamad na tayo, ayaw na nating makialam, ayaw nating makihimasok. Kasi sasabihin natin, it looks hopeless. No, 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 there is always hope. Don't give up. There is no reason. Hanggang ikamatay natin, don't give up. Iyon ang mahalaga. Di po ba? From 0919-886-3558. Tama kayo, nagkukunyari lang sila. How shameful. Do they really think power is all that matters? Even tuwid na landas is a sham. Look at his candidates. Alam po ninyo, sabi ko nga sa inyo, mahirap po kumisan husgahan ang nangyayari dito, no? Nung umpisa pa, I wrote about this some time ago in one column sa opinion na itong slogan na matuwid na daan is so difficult to implement because no president can remove corruption in government in 6 years. So ano man ang sabihin dyan, hindi po mangyayari yan. As a matter of fact, my own observation, parang lumalala ang corruption
at the local government levels and in some of the departments. Number 3, ang problema dyan, hanggang ngayon, nalalaman at marami tayong nababalitaan din naman yan, that it's still a matter of influence and you have to be able to influence the right people in order to be able to do certain things. Kanya lang sinasabi natin dito, there is no perfect system, no? Kasi hindi naman tayo naghahanap na either perfect o itapon na lang natin sa basura. But I think it is time for us na isipin din naman at i-consider na kailangan nating i-adjust yung sistema. For example, ang ating political party system, walang silbi. Bakit? Wala namang mga plataforma yung mga partidong yan. At yung partido itinatayo as a matter of personal convenience para masabi ng isang kandidato, hindi, meron akong partido dito, yung kabila, meron akong partido dito. But, anong paninindigan ng mga partido? Ewan ko. Nothing but motherhood statements. Ano ba ibig sabihin ng motherhood statements? Yung bang pambibida lamang na magandang pakinggan, pero walang nakakaunawa kung paano natin isasagawa pagdating sa panalukluk na sa pwesto. Yan. Siguro ang tingin ng maraming politiko, hindi alam mo, kailangan, sabi nila, paaasahin mo yung tao. Totoo, hindi. Huwag mong iwanang parang walang pag-asa. Kanya okay lang yung medyo pambobola ng konti. Okay lang yan. Para hindi naman sila masyadong nalulungkot. Kasi pag binasa mo sa kanilang, talagang katotohanan na siyang nangyayari, ay baka maging depressed na ang bumbayan. Alam mo, sabihin mo yan dun sa mga naghihirap, matagal na silang depressed. Marami dyan na naghihirap ngayon. Sabi nila, pinanganak akong mahirap, mamamatay akong mahirap. Ang ninuno ko naghihirap, hanggang ngayon kami naghihirap. Abay, ano pa ang gusto mo naman sabihin sa kanila? Linlangin pa sila ulit sa nangyayari. Kawawa naman. Panahon ng pagbabago. From 0905-472-9265. Ay, nakalimutan mo, anak, yung pangalan mo. Please, paalam niyo sa amin. Bakit naman napakalaki ang bayad sa mga may katungkulan sa bansa? Ginagawa nilang negosyo ang nagiging, pagka hindi gumalaw ito, hindi ko maitutuloy yung question. May katungkulan. Ayan. Alam po ninyo, there was a time na ang sweldo sa pamahalaan ng mga officials, napakababa. Wala namang kinalaman sa talagang taas ng pamumuhay. I am in favor of somehow relating pay in government to private sector pay or at least make it somewhat comparable. Hindi ko naman sinasabing kailangan pantayan. But we also want some of these public officials to be able to live a decent life. Hindi yung pasasa sila. Kanya lang, alam po ninyo, katulad yan nung minsan kausap po isang pulis, no? Sabi ko, bakit ba kayo nangungutong pa? Sabi niya, paano naman, sir? Ang baba ng sweldo namin. Bakit? Magkano bang kinikita mo? Ganito po lang, ganito lang po. Ganun ba? Kung palagay mo bukas na triple yung sweldo mo, mangungurakot ka pa ba? Kayo naman, sir, hindi nyo naiintindihan, sabi niya. Paano, sir? 3 pamilya ko. Anong gusto mong gawin ko? Iwanan ko na yung 2 pamilya at mga anak ko dun sa kanila at hindi ko nalang pansinin. Ano yung ibig sabihin nun? Maski na magkano kinikita mo, dadagdagan mo lang yung mga asawa mo. So, kung hindi lang 2 o 3 yan, baka maging 5 yan pagka kumita ka ng malaki. Kasi lalo na pag marami kang pera, gala-gala mong mikot yan. Kala mo ngayon, at sibabaw ka ng mundo, dahil sa marami kang perang itatapon, marami din namang kuminsan mga babaeng lalapit sa iyo na gusto makibahagi dun sa iyong salapi. Maalis ba natin sa kanila? Kanya sabi ko nga sa inyo, ang magandang sweldo, maski na sa public official, hindi nakakapagtiyak na sila'y hindi magnanakaw o sisikaping kumita ng higit sa ilalim. Ay, nako. Nandyan po yan sa kanilang pagpapalaki sa kanila nung sila'y bata pa kung ano ang tinanim ng kanilang mga magulang sa kanila. Naituro ba sa kanila ang tamang asal? Naituro ba sa kanila na ang tama ang iyong gagawin, hindi yung mali? Sapagkat dito, ang tibay ng karakter ng tao matutuklasan sa kanyang kakayahan na humindi sa tukso at gawin yung tama. Napakahirap. Alam mo, hindi ko po sinasantong sarili ko. Madalas nagkakamali rin ako. Pero
nawa, pag ikay humangad sa pwestong politiko na itataas ka ng taong bayan, ilalagay ka sa pwesto na malaking karangalan at kapangyarihan, sana nakahanda na yung karakter mo na hubog sa paraan na maaasahan ng tao na iyong pinangakuan at ang kanilang tangkilik ang iyong hiningi, na ikaw ay gagawa ng tama habang ikaw ay nasa pwesto. Ayan. From 0906-505-3446. Kaya ipinaglalaban ng patayan ang pwesto sa gobyerno ay dahil sa pera. Ay wala na talagang iba. Pera, pera. Ayan. At hindi dahil sa gusto ng mga matatakaw sa pera na maglingkod sa bayan. Alay, tama ka dyan, kapatid. Kung gusto nila maglingkod sa bayan, di sumapi sila sa mga civic groups or charitable organizations para maglingkod. And that's an option, you know. You don't have to be in a political office if you do not have the character to serve well. And from 0927-645-6690, from Balweg of Baguio City, I wonder which Balweg that is. Hindi ako naniniwala na mawawala ang korupsyon sa gobyerno. Ilang presidente na ang umupo, bakit may korupsyon pa rin sa gobyerno? Sapagkat tayo ay tao lamang. Kapagkat wala naman presidenteng kayang alisin ang korupsyon, sapagkat yung korupsyon nagmumula yan sa kaibuturan ng ating mga puso, na kung corrupt doon, ay talagang iiral yan. Huwag nating hintayin. Pero ang presidente, sa kanyang halimbawa, marahil pwedeng mabawasan ng kaunti ang ganyan hanggang ang taong bayan ay nagigising, hanggang ang taong bayan ay makikialam sa nangyayari sa pamahalaan, sa kanilang probinsya, sa kanilang barangay, sa kanilang mga lungsod. Kailangan silang makialam at siyasatin ang ginagawa ng mga nakuluklok sa pwesto ng kapangyarihan upang tiyakin na sila ay gumagawa ng tama. Kapag nagtahimik, nakatulog, nabulag ang taong bayan, kawawang-kawawa ang ating bayan, ang ating bansa. From 0905-220-9525 from Lito of Las Piñas, sa darating na eleksyon, 12 lang ang makahalal sa Senado. Meron sa LP at UNA. Hindi pa rin sila magkakaisa. Dapat party system na tayo. Mas madali sila magkaintindihan. Well, that will require, alam nyo kung kailangan doon, that will require a constitutional change. To make us into a parliament that is based on a party system, very much like England and very much also like France. Maybe magkakaroon ng pagbabago. Alam po ninyo, nung tayo ay nasa sakop pa ng Amerika, naalala ko noon, ang gusto natin talaga, parliamentary system. At the last minute, binago ng Amerika yon, pinwersa sa Presidente Quezon to make it into a bicameral house with a Congress and a Senate. Well, sa akin naman tingin na hindi natin pwedeng sabihin ang parliamentary system perfecto. Pero baka mas, it is more suitable to our form of to our people and to how we behave and to our culture. Na baka sakali yung parliamentary system, kasi doon po, mas madaling magtanggal ng Prime Minister. Ngayon, depende because iba-ibang klase din po ang parliamentary system. Merong presidential parliamentary system, meron din naman dyan na ang kapangyarihan, ang presidente nominal lang, at ang talagang kapangyarihan hawak ng Prime Minister who belongs to a party, and if he gets the majority in the parliament, then that party will be given the opportunity to form a government. Okay? And that may be better sapagkat pagka hindi maganda ang performance noon, nagkakaroon ng confidence vote in parliament at bagsak yung pamahalaan na yun, magkakaroon ngayon ng panibagong government. But you know, I'll have to tell you something. Italy is a parliamentary system also. Pero alam ba ninyo, kung I think in something like they were doing the statistics in about 46 to 47 years, they changed government something like 45 or 46 times. So doon natin nakikita na talagang kuminsan, watak-watak din ang mga tao, at tapos kuminsan kasi ang margin o agwat ng isang partido sa kabila, ay naku, kuminsan napakaliit. O kaya kuminsan napakadaming partido naman sa parlamento, 3 o 4, so kailangan mag-aalyansa sa alyansa para makakuha ng mayoridad sa parlamento. Eh yung mga alliances na yun, kuminsan medyo marupok. Iba mas matibay, pero minsan marupok, nag-aaway-awayan din sila. And there are some countries where the parliamentary system is a mess also.
Now, if we shift to parliamentary system, will it function well or will it end up a mess? Well, unless our people become more politically mature in terms of choosing parties and taking a look at what they stand for, and unless our politicians also begin to have a change of heart so that they will truly wish to serve the public as best as they can, and they know how without enriching themselves, without element of pride or greed, but with integrity and competence, there, we cannot say, kasi nakita na natin ito nangyari dito sa bicameral form of government with Congress and the House. And I think everybody is very dissatisfied. Walang satisfecho sa mga nangyayari. Ang nakikita natin, parang mga nagbabakbakan sa imbornal yung ating mga politiko. And nobody cares for that. Nobody wants it. Nakakalungkot po talaga. Alright, dito naman, question dito naman mula kay Tony ng Coronadal City. Sabi niya, good evening po mga kapwa ng pagbabago. Katulad ko, naghangad din ako ng pagbabagong angkop, kaya ngayon ang charter change o unahin ang charter change, lalong-lalo na ang ating mga leaders. Well, we read recently another statement from the palace that wala sa agenda nila, they do not see it as important, the charter change. I think that's a political statement. I don't believe it. I think they know and they realize just what the difficulties are. And although I would have to say that they probably feel that if we think we're going to go from here to there simply by changing the Constitution and going to a parliamentary federal form of government, mawawala ang problema, hindi po talaga mangyayari yan. Kakailanganin dyan ng transition period din. And it may take 5 to 10 years to get that done. From 0905-406-1705, good, alam mo kayong pangalan, pakidagdag lang. Good evening, dami ng batas dyan, kaso walang implementasyon, papogi lang. Yan ang politika. Gagatam po ito ng Negros. Ay, salamat po. Tama ka doon. Minsan, galing natin gumawa ng batas, kanya lang, hindi naman pinapatupad. Ayan. Ay, nako, pasensya na po lahat kayo. At marami pa tayo sana tatalakay ng mga tanong dito. Pero, katulad ng dati, naubusan na naman tayo ng panahon. Ay, nako, itong kaguluhan and this fermentation that's happening and this ferment that's happening in our country is serious. It's about time that you and I, lahat tayo, seryosohin natin itong dadating na halalan. Talagang suriin natin, talagang piliin natin. Huwag tayo madala ng damdamin. Let's look for the right one. Tingnan natin ang mga record ko ano mga ginawa. At makikita po natin marahil na ambisyon at salapi lamang ang umiiral sa ilang mga kandidato. Na kung minsan ang tentasyon, huwag na lang tayong bumoto. Huwag naman. Bumoto tayo, pero use your best judgment, piliin. Pero hindi ka persadong pumoto sa presidente o sa vice-presidente o sa senador. Hindi po kailangan na punuin mo yung 12 botas or slots for senator. But of course, kung minsan yan ang ginagamit naman ng iba ng dadaya sa eleksyon, dinadagdagan yung mga butas. Well, let's hope that these elections are good. I am not gonna tell you, I am convinced what COMELEC has done about the automated process. I think it really sucks. But then again, we will find out and we will see what will happen in May, but we will try to make a very, very objective assessment of what's taking place. Be on your guard, be on the lookout, and use your best judgment. God bless you and we'll see you next week.